Hello mga kasip, na-install ko na nga pala yung ating EXOS X6 exhaust system, pang Honda Beat Carb FI Zoomer, and pwede rin kay SIP125. Yan, so sound check. Before naka ORBR5 ako, malutong, so game changer muna tayo. So medyo okay siya, silent killer konti. Ayan. So ibirit natin. Ayan siya, tutukan. Last try. Ayun. So, stick niya. One eternity later. Hello, there's an update regarding dito sa EXOS X6 na kinabit ko kay SIP125. Medyo pinamodify ko yung elbow niya. Although plug and play naman siya, kaya lang medyo sumaside siya dito sa ilalim nito. Ayan, so kung makikita nyo, medyo may yupi yung sa ilalim ng ng step nut, dahil doon siya sumasayad and nagva-vibrate pag may angkas ako. So ang ginawa ng mekaniko is inipit para hindi na siya sumayad dito, and may tendency daw na pwedeng mabasag yung block. So good thing nagawa ng paraan. So wala naman daw effect dito sa engine performance ng motor. So ayun, okay na siya. So as of now, naka center stand ako. So pag binabaan ko yan, side stand, or kapag hindi na siya naka stand, so medyo may allowance na siya. So ayun, ayun siya ulit. So sound check ulit natin. Sana mag-subscribe kayo para makapag-upload ulit ako ng maraming video about motorcycle, especially dito kay SIP. So stay tuned. Maraming salamat and Happy New Year.